Maraman muna sa pagkakana. Pero dahil karo, dyan o, nga ni, gawa na yung isa ko sa no ay na. Hindi ka lang dito mo. Gawa na. Nabago, lapit na naman ito. Ay, nene. Ano, ano kaya na nito? Yung, Grabe ko. balik ko na yung ba ako yan, bro. Kaya ba hindi ko lang ha? Walang ang kwarta mo dyan, no? Ito, dalawang taon na ako. Bago. Oh. Wow. Kaya ako pa na ko tao dito. Tapos di ka mag-speed ka tulad na nun ka live streaming ako ay dragon ka. Nangyari na sa kuya dati na di ka may makakakuha ang nalabot sa viewers ng corporate. Hindi na ako din. Ay. Bawal man. Saan ka ka? Nagulong ka? Hindi na masito. Diman, pinakalapat sa raw. Ako naman ito, ikaw ang taka naman ay 14. Diyan, para pinagaling masarap nakapuntos kami dito. Nagirakan ko na patro, pinagagatan mo tayo ko. Para pinakapuntos kami. No, yung tao. Lalo nga, hindi ko Pusit na hindi. Bukukot min ba ako? ako ba ito? Ay ko. Bukukot pati si... Buti. Mano ka dito? Ano? Tarang banggi. Bukukot sinagit ako po. Sinagit ako po. Alam mo Bago. Baka ano. So, prima. Kaya prima. Abon mo. Ay mo na. I'm gonna sleep. Dapat nga lang tayo. Oh, nila pa ako. Yan muna. Yung ganda TV ka surat pa yan.
Maybe na sila magdumanap, mas ma-level pa ka muna ka kung direct. Pinitulos, buko. Direct? Yan, wala pa. Oo, nagpag-alok ka sa Ay na. Box no. Ano ko? Lalatan lang kita. Baby. Nakaba ko mo box no. Ay na ako. Mo kali ka pa. If na nagawin sila mo. Lalo. Timoti. Ito ba? Hindi mo ako mabungkod. Hindi ka tulad na ako. Ay, bo! Aray ka! Ako ni outside. Pero libre na kung dalawa ako din. Ha? Ha? Ah, ano ka na ba? May badal ka ba lang? Sinamaon na ako. Para ano yung bito? Bebe, Amboy, mo ay mao. di ba nominate ka No, hindi ko mataong. Hindi ko mataong. Ha? Wala pero ka lang. Ano si Kuya Bin? At natawan. Kapin man. Kanina po. At natawan. Ako yung iba. Ako may demo. Libre na ako din. Dito ako din makulit. Dahil ito muna. Iyo. Isa one. Sa gisda sa one. Fisyo ha? Sa gisda sa one. Tingko. Fisyo ha? Umuto. Sa gisda sa one. Ano mo no? Kumukuha mo. Bawat ka na no. Dalaga dito. Gisda siya. Wala. Dalaga mo na. Kaya Ang tawag Dulagungan siya. Abar ka dyan, mo dyan. Wala. You. Yung pa. Parang yun siya. Ah. Kumukuha mo, Andrew. Mike. Ano? Draw ka, draw. No. Sabi ko. Ayaw, bigyan mo na ako. Magilala eh. Kumukulong. Ganun na kilala eh. Oo, yun. Ang mga nito, wala pa ako. Ano ito? Linear. Ang short. Linear. Kumis-kumis ko naman. Tinumuro mo. Pero kasi pa mo. Libre. Naman. Wala sa sabi niyo, nagabot kay keyboard. Pili ko wala. Focus ka lang, focus. Sino mo kalaki? Para malaki na yung dyan ako. Maglagay. Senta! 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 Ano ka naman? Butong ba yan tayo? Huwag na.
Anong sa naman yung password doon? Hindi nga pinakakaram. Ano ba na walang bakit mo? Ay, sa Facebook. Ako na pa naman. Ano yan? Parang sabi pa na parang I keep on follow. Sunod sila. Twitter mo. Oo, Twitter. Ay, tinapos niya ako. Visit Nangyari mo. niya ako. Ay, Luwak mo, luwak. wala na ako ng babat. Ano? Pwede. Ano? No, ano gusto mo kasi nung Marami niya. Hindi ko man nagagawa ko ang ano. Hindi mo na dito rin mo to. Kaya rin ko. Hindi mo nga dito. Kaya may hirap sila. Ako ay yan. Wala, hindi daw. Hindi wala. pinagaya mo siya. Kaya may hirap sila. Try. Kaya mga 7 ka yun. Hindi mo ba sinasabi? Daga natin. Hindi lang ito. Opa. Ano, first thing. Kaya ay sa second. Wow! Wala taon. Hindi lang yung mga ano, mga ganito. Ako lang sa ano. Ang worries ko. Dito pa ako sa inyo. Dito din kay Bakery. Kaya sabi Bakery na rin mga TV. Kaya ka naman pwede. Kaya naman pala boy. Kaldo. Ito na lang. Dito pinag-isip sa ako. Hindi man dati ko siya before. Ganun pala. Ay. Pero ako, mystery ako. Mystery ako. Mas hindi ka
Ano kung mag-gusto siya doon? Hindi sa lalagay mo na ikaw. Isang kalitin. Bakalan mo, bakalan mo na din. Ang pinakal ko Bakalan naman. mo, Ang pinakal ko din, mali ko matitira. Ano mo, magbabago ko sa... Nakukulit ko na paano yun. Ano na po yung gusto? Ito nga po lang. Ano po? Ano po? Ha? Ano po? Ha? Alam mo po, nagpatabi ko pa, no? Ha? Alam mo po, nagpatabi ko pa, no? Sige. Ito na lang daw yung nakakita ko doon. Basta kaya just final yung mga nagunahan. Kaya mga ate, makauno ka. Yung kasi, di ka ba mag-regira na yun. Ano mo, di? Wati ko na lang. Di ko alam. Pagkano? Yung ali, yung nakali. Sinabi ka ng pintutan mo. Yun lang. Basta nakalabas.
Sila kung pero naglayo. Yung ginagawa naman sa Kaya ang pinakan. No. Oh, ipang. Hindi mabalik sa security. Kaya madali ko. Matawag. Para sa mga taga sa pagkakalik. tapos, pero pero follow Dragon Room 13. kita. Dragon. Ano? Dixie Dragon. Ikaw na. Nahuliwan ka. Ikaw na. Bigod. Yan yung dragon. Halika. Yan, magpupunan din sa maglaog. Yan, magpupunan. Telepon.
Ay, no! Nagdag. Pinon. Patrolan. Ha? Patrolan sa ano? Kuya, tingnan mo. Okay, doon. Happy birthday. Love you, love you, love you. Nata ako ba sa lugar? Jeez. Kevin. Ay! Picture. Picture. Kevin! Magandang ngayon. Si Kevin yan eh. Sabi na ako. Kata mo, Jay? Ay, siyempre. Alam. Eh, ma, nagkatakanaan. Team J yun yun. Pagkakalin. Hindi na nagkawat ako. Paano? Ayaw ka no? Bawal ng pao. Siniling nego. May Sabi pa sa buhay. kurang magpilaw. Ayun si Yon. Ay, dong, ay, dong. Smile. Wala nga. Hindi na ako dito. Lahat. Tapos yun si Ma'am. Ako pa, hindi ako pa. Babae si Jay. Eh? Tinatako, kapi yung wala sa hindi ko tinatako. Bukuhan ko. Tangan. Ito. Wala ko na. May masik na naman. Ayan na. Hindi mo masik. Iya, nakamasin lang ka. Eh? Sinetulong ka Kuya Jim. Pagkula sakitan. Ano? Kita na. Pagkula sakitan. Sige. Pagkulit. Pagkula. No. Yun na, nagpula-pula na. Gin, biro ka. Opo, yun na. Gin, gin. Hindi naman magpula yun. Uy, mga
na. Let's go. You. Yun na, yun na. Ako na lang ako. Papalawin naman ko. Ano di ka kasi kita? Ay, ito, tama ito. Ano mo kita? Ginuloko ko lang, hindi kami kapagod. Diba natin magkadala? Isa na. Di ba sa bitis? Kasi rin na ako ay ang sugita. Hindi daw. Ang tamang kasi. Isa na. Bitas! Hindi na pistol. Pero kuya na pistol. Sige na, magbukas ka. Pero buhay mo. Uba na dyan. Hindi ka mag-giro. Uy! Ito. Open mo. Ito. Ano ito? Ha? Walo. Wala kong mabura. Talaga yung malamig nun. Sa babae, maano Ano ba yung kita doon? Wala nang kita doon. Kapati ka lang. Alay na doon. Gago. Magulot siya sa kanya. Wala ka. Ano, huli yung kayo. Ano yun ako? Sorry to, Max. Uy! Doon ba mo yun? Ano eh? Correct. Galing na sa si Mami. Ano eh? Layot na itong mamot sa duwa? Anong magkana? Kaya, ako anong pinakamakataw? Isa sa pirik? Oo. Hindi na ang feeling. Correct mo na ano ko? Ano pala ka na? Right-click ko na? Yan, parehas. Pero bulot kami sa siring. Ay, kumasin. Hindi ako umiwa ka maganda. Duro ko nga ni ba? Gawin na ako. Kapag ganun sila nakapag-post. Open sa script. Ayun na, apa na? Sige ba?
Wala kayo yung pinatawa. Pagkatao back road. Masabihan, business. Ano road mo? Sana ba? Namaset mo na daw. Ano nga? Mabikod na. Tapos Ikaw ko pa nabikod. ba dyan ang link? Amat ko. Ito nga, tamamok na naman. Ano ba? Alina, baby. Tapos back go. Basta bang inawa pag ano ba? Ano ba? Sabang inawa pag ano ko? Away game phone. Box na ako. Nang gano'n, gusto ko namin. Hindi naman butabo yan. Ano ba? Pera. Ano sa'yo, Dr. Bonrid? Sakta kami. Hindi ko nakalagay dito. Ha? Meron daw dito. Ano dito? Diyan kami. Malay ka na sa nagro. Hindi ka sa Smile. Yung. Oo, hindi ko mataya bula. Beto, makapatawa kita. Gusto tumawa, makadip niya. Kaya man. Ito, for education purposes. Cellphone nito. Gamit mo. Estado ko hindi ako mamag. Wala ba? Magtog kami. 12 araw ko pay. Aga naman ka rin. Alam mo, may makit ka na sa pag-ako. Sa'yo ka mo tarawan. Yung mga gawin. Ano nga, makalot mo. Yung nagtawa. Yan. Ito, ito. Kaya ka na. Hindi ako. Down. Pero ano? Ito lang siya. Hindi nga tawag tirang. Ito tirik. Pero manig na tirik. Uy! Ano yan? Control. Hindi nga na yun. So, iba. Iyo, sabi mo. Sabi ko makaskaso. Makaskaso na ayaw. Sabi man ganito. Sabi man ganito. Tapos na yung ganito. Gadan ka. Sawan ang gadan. Kung sure. Oh shit!